unang tanong dito na mapansin natin at ating tatalakayin is about the question number one. No? Ano yung unang tanong dito sa question number one? What is the normal value for an adult pulse rate? Okay? So may mga choices tayo doon na iba-iba mga sagot. And the answer is, based naman ito sa ating uh, Dewey's Massage Reference Manual, is 600 to 100 beats per minute. No? And uh, kaya nga ang ano ko dito is you have to be very very keen kung ano yung mga normal values na pinipresent na ipipre, pinipresent natin. Kasi pagdating sa exam, ang confusion doon kasi minsan uh, kunti lang slight difference like 64 60 to 100 beats per minute or probably 60 to 105 per minute or 60 to 115 per minute yung ganun ang ang figures na binibigay is almost uh, pariho. pareho no almost or malapit no kaya yun yung sinasabi natin na magkaroon tayo ng mastery no lalo na doon sa mga dito sa part na ating vital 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 size taking question number two. is millimeters of mercury the same as ml ml, ML ha hindi mm ML, ml hg why So the correct answer is no because the abbreviation for millimeters of mercury is mmHg. Okay. So yun po yung tamang sagot. Hindi po yung ml. Kaya ah uh, pansin niyo po isang word lang po yung difference, no? Kaya yun yung ano natin dito ang ang difference lang is the letter m pero dapat yun mm capital H tsaka G yun ang ano abbreviation po ng mercury. Okay. Sa question number 3, what is the normal value for blood pressure? Okay, so ito na naman no. Ah, uh, yung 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 mga sagot nag grade sa 120 over 90, 120 over 80. So gano'n, no. So the correct answer is yung systolic niya, ito yung unang maririnig natin na natunog sa ating stethoscope no. Ah, uh, which is 120, yun yung average and then ang diastolic is the 80 is 80 okay so yan po yung tamang sagot number 4 does clapping or slapping belong under petrissage okay why okay so ano ang ano doon anong saan nagfo-fold yung clapping or slapping diba if you if you notice yung slapping or clapping has something to do with the tapping movement no kaya hindi tama yung sagot na pet discharge. The correct answer here is is uh no because clapping or slapping belongs to or is under tapotment uh stroke or massage stroke. Okay. Kaya hindi po yung sagot po diyan ay no, hindi po yes. Number 5. Okay. SOAP stands for yan subjective, objective assessment and plan. Okay. Kaya yun yung sinabi ko na doon sa sagot na binigay namin sa binigay ko sa inyo, nagka-interchange no, yung SOAP. Kumpleto naman pareho naman na under sa SOAP, pero ang logical answer niya ay ang magkakasunod-sunod na subjectives, S stands for subjective, O stands for objective, A assessment, and then P stands for plan. Okay. So, yun po ang tamang sagot. That's for number five. Number six. What is the best description for pinsmet? Ano ang tamang description ng pinsmet? Okay. So, there were many choices. Uh, dito natin, ang tamang sagot niya ay skin is left lifted by grasping quickly at the point of striking. Okay. <clears throat> so, so may lifting siya and then meron pong ano yung yung yung, yung lifting na yon magaan lang no takpak ganun lang po yun po yung uh, pinsmet no na na ano na na separation okay so ang ang kanya description is skin is lifted by grasping quickly at the point of striking so ganun po dalawa po yan no alternate okay number seven. okay Is this statement correct? Tapotment is derived from the French word taputer which means to rub. Ano ang tamang sagot? That the correct answer should be uh yung taputer is derived from the French word uh, taputer meaning to to tap not tapping hindi rubbing. Okay so the answer here is no. Okay alam naman natin no, pagka uh, pagkatapotment, uh, ang kanyang pinaka ano yung movement na yon is oscillating. Pag sinabing oscillating, paulit-ulit, no, pabalik-balik po yan. Okay. Question number eight. Grasp firmly while twisting in opposite directions. Ano yon? Ano yung dinidescribe ng gandong klaseng massage, sa uh, massage stroke? Okay. So, pag grasp firmly no? Hinawakan mo na may igi, and then tunis mo ng kaunti. Opposite direction. So that is what we call as ringing. Okay? So, ayun po. Basta grasp firmly, tandaan mo yung description na yun. Uh, and then may twisting motion, that is under ringing. Number nine. What is the other term for chucking? Okay. Yan. Ano ang other term for chucking? Chucking is something like this, di ba? Ganon? Oo. Okay, so that is deep transverse friction. Okay, deep transverse friction ang sagot doon sa question number nine. Number 10, the word fricari or frictio in some other literature is derived from what language? Okay, yung fricari na yan, yun, yung, yung 'yung yeah, pinaka root word ng salitang friction ay nagsimula sa lingguahing Latin. Okay? Fricari or friction. Doon po nanggaling po 'yan. Number, number 11. Okay. So ito may ano na to ha, may finish of ano na to analysis. What is the best description for skin rolling? Okay. Uh, ano ba yon Ano ba 'yung nakasulat doon sa Puro kasi to sagot na to eh no. So wala eh, eh, it's difficult for me kasi to download yung yung question itself na makikita lang natin ito sa ano. Okay, tingnan na lang natin dito baka maalala natin yung ating description ng skin rolling. Okay. Ayun. Ah, uh, ang ano ko I think the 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 A is lifting and the letter B is the downward movement, no movement, no downward movement, something like that, no. So, ang um, basa ang description ng ano natin, tandaan lagi natin sa skin rolling, and this is under petrissage, uh, lifting of skin or lifting skin and superficial fascia. Okay, superficial fascia, no downward force involved. Ibig sabihin nun, uh, nag-glide No, nag-glide lang po yung ating kama, yung ating mga fingertips, pag gano'n, no? going upward, movement upward. Okay? Uh, again, ang keyword is lifting kasi, pag may lifting, yun ay under-picture. Okay? So, the correct answer here is the A and B. Parang, yun yung summary ng description ng skin rolling. Number 12. What is the best description for falling? Okay? So fooling, again, this is under the uh, petrisage. Okay. Uh, sagot na lang kasi pala dito, no? Uh, yeah, all of the above. The fooling is the palm or thumb pressure separating while moving forward. Okay? So, gamit yung thinner, tulad sinasabi natin, nagpupush ka downward, lift and push ka ng konti downward, and the movement is uh, forward, no? Pa, papunta sa palayo sa atin no that is the uh, fooling Yan po yung description po ng fooling under pet discharge okay tuloy po tayo where does nerve stroke belong ayan tandaan natin ang nerve stroke is di ba pati natin ganun parang kalaykay lang siya no very very gentle na kalaykay pababa yung ganun no so the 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 answer is it belongs under pete uh, okay so yun lang yung movement na kasi di ba ang description na effleurage is long broad strokes tama pero ito ito yung long broad strokes na hindi palayo sa sa atin na nagmamasay kundi palapit sa atin pababa no and then if you look at the way it was being described nakakaano pa yun na, na nakatawel pa no naka drape yung client natin so that is nerve stroke. The next one is heart-shaped effluage. Okay, ano yung heart-shaped effluage? The choices are, uh, makikita natin 100, 200, alternate, yung ganun. So the correct answer is 200, dalawang kamay. no? So yung paikot na movement ng puso, ganun siya. No? Yan. Uh, ano? <coughs> Yun yung heart shape effluence. What about irony? Statement lang siya, no? Irony. Ano yung irony? So ang ang choices natin sa mga sagot are descriptive, no? So dito, uh, is 100 effluence separation using palm, forearm or fist. Okay? So yung pagpaplansa, no? So yung pagpaplansa na yan ay nagfo-fall sa under sa effluence and then uh, pwedeng gamit ng palad, gamit ang forearm at ang ating kamao. Okay, ganun po 'yon. Ganun po 'yon. Okay. Question number 16. Two fingertips or five fingertips together or apart with pressure. Ano yung tamang sagot? So tanda natin, dalawang fingertips or five. No, so pwedeng dalawa, pwedeng lima together or apart with pressure movement. Okay? So, ang tawag dyan ay, ayan. So, may mga choices tayo, but the correct description or this description, uh, ano tawag, na dinidescribe niya yung raking. Now, I would like to just make an emphasis when you do the raking, uh, reminder lang para dun sa iba pa na hindi pa masadong kapisado. When you do the raking forward like this, You make sure that when you pull down, nakaslide ng ganun. Banayad lang, no? Push, slide. Push, slide. No? So, ganun po yung uh, the way you perform raking. Okay. Number 17. What is the meaning of the French word effleur? Okay. Ano ang ibig sabihin ng eflior? Diba? Napag-usapan na natin na pag sinabi natin if your is uh, uh, it means stroke no it means gliding it means long broad stroke no pero doon sa choices ang ating nilagay pinagpilian niyo doon ay yung stroke yung pinakamalapit so that is the correct answer no effluor kaya nga mayroon tayong effluorage no yun po yun long broad strokes that is effluorage Number 18. Can a scar be indicated for massage? Why? Yan. Yan na yung medyo ano ha, uh, situational. Okay. So the answer is yes because massage can help reduce the thickness thickness of the scar. O yun po yun, no? Kaya indicated indicated sa peklat ang masahe sapagkat ito'y tumutulong para mabawasan o ma-reduce yung, yung, yung kapal ng peklat na yon. Okay. Number 19. Yeah, I'm sorry, ha? Ah, medyo may kunting problema po yung pagka-craft ng question dito. Ah, uh, is pain indicated for... Baliktad po, dapat is tapotment indicated for pain. Yan, dapat reverse. Ganon, tapos si pain dito. <laughs> yan. medyo. Yan yung nahuli ko, napansin ko lang na may konting error yung pagka-craft ng question. Okay. So, but even then, kung mayroong ganun, you try to learn how to do, ika nga sa English, uh, contextualize. Contextual. Yan. Tingnan nyo na lang yung konteksto ng tanong, no? Kasi kung minsan, uh, hindi natin maiwasan, human error yan na magkakaroon ng problema doon sa the way questions are being crafted. Kaya you try to just look at it in a context. Ano yung context dito? Ang context dito ngayon ay, 'di ba, ang topic na ito is about pain, no? Pain management, ika nga. So at tapos uh, tapos ang ang, ang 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 nakakabit na mass manipulation ay taputmen. No? So ganun po yung ano no. Kaya ma, medyo mabubuo na sa isip natin na ang tanong has something to do with pain in relation to the massage procedure or the massage uh, uh, modal, uh, stroke na tapotment. Okay, ano yung sagot? No. Why? Bakit hindi advisable ang tapotment? Pagka ang client natin ay suffering from pain, simply because it will worsen the situation. Pwede siyang lalala, no? So other than other than ano, ang magandang stroke kung pain ang ang ano natin, ang i-manage ima natin, although depende yan sa degree ng severity ng pain, no? Kasi pagka severe yung pain, to, so, sobrang sobrang tindi ng pain, then ano, contraindicated na yon. Huwag mo na masyadong galawin. Pero kung medyo slight lang, pwede mo pang gamitan ng haplos, no, Nung no, no, that will do, no? Or circular friction, yung ganun. Pero yeah, that will depend on the pain threshold level ng ating client. Okay. Next. 20. What are the best massage strokes for insomnia? Okay. Insomnia, as defined, no, binanggit ko na sa inyo, na pag pinag-usapan si insomnia, hindi ito yung na-heartbroken yung tao, hindi siya sinipot ng Valentine's Day, et hindi na siya nakatulog, hindi na makakain, oh, mga oh, ilang linggo. No, oh, hindi oh. Po 'yun insomnia. Kasi ang ang ika nga ang clinical insomnia ay yung, yung cases ng tao na hindi siya makatulog no for several months and even years. Yung hirap siya matulog, yung iba naman ay pag nagising, hirap na makatulog uli or talagang yung sleeping pattern niya problematic. Oh, hindi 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 consistent yung kanyang sleeping pattern. So yun po ang tawag po doon ay insomnia. Now, ano ang sagot doon? So based doon sa ating manual, sa literature natin, ang magandang stroke para sa persons who suffering from insomnia are the following. You have effluraj, petrissage, and friction. Yun po. Okay, so ito yung tatlo na yon. Okay. What is the best description for constipation? Okay uh hindi ko na ma ano yung paano natin natanong no well, so I'm, i'm sorry kasi <laughs> ayun anyway so ang um, ano basically ang constipation has something to do with what the irregularity ng bowel movement hirap uh, hirap dumumi okay so ayun po yun no uh ang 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 ang, ang, ang ano doon ang characteristic ng constipation is hirap uh, dumumi and then irregular yung kanyang bowel movement because as we have said pag when it comes to constipation ibig sabihin hindi nakakalabas yung mga yung dumi ng katawan natin no yung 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 stool sa katawan natin eh, nagkukos din po ng ano yan ng problema no kasi hindi pwede na tumagal yung mga mga ganyang uh, toxic material no? Product ng ating katawan sa ating katawan. Ayan. So it has to be released. Okay. Question number 22. Is tapotment applicable for a patient suffer suffering from Bell's palsy? Okay. Ito medyo magkaroon na ako ng kunting correction. Kasi yung sa choices ko na ginawa ko doon, uh, may kunti akong na-realize na may error. Na kasi hindi pa pwedeng no kasi yung raindrops, if you remember, di ba? Raindrops is recommended. no Recommended siya sa Bell's palsy. And raindrops falls under taputment. Okay? So, I stand corrected dito ha. Uh, dapat yes yan. Kasi, yun nga, no? yung raindrops, yun lang yung pwede. Pero other than raindrops, hindi mo pwedeng gamitin ng slapping, hindi mo pwedeng gamitin ng ang tawag noon ng hacking ng quacking yung ganun because civil yung ano <laughs> yung yung impact noon matindi no? except lang yun sa ating sinasabing uh, na raindrops that's why actually uh, in amend ko na yung question na yun na ginawa ko and then uh, i put there, yes no because of that uh, raindrops number 23 in case of addition ano yung addition? Di ba? Sinabi natin, pag sinabi addition, ito yung coagulation. <laughs> uh, pagkakaroon ng pagkabuhol-buhol ng muscle fibers. Yung ganun. No? So, uh, in case of addition, what type of massage stroke should, should, na? Ito yung keyword, should never be applied. Addition, pain, ganun. So, in our, among our choices, the answer is taputment. Why? Why? kasi tulad ng sinabi natin, eh, magkukos lang siya ng unnecessary pain. No? Kaya hindi natin nire-recommend. No? Based dun sa manual, hindi nire-recommend ng DOH na gamitin yung taputment. Question, what is the remedial rehabilitative and medical type of massage in which it is used for recovery after a physical injury adjunct for medical treatment for illness. So, yun lang po. Kung kabisado nyo yung description ng therapeutic massage, there you are. The correct answer is therapeutic massage. 25. What is the ideal towel size used for draping? Yung, yung actual size niya, depends, no? Pero, ah uh, ang ating baseline, ika nga, would be yung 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 towel na ginagamit natin no which is the bath towel Remember mayroon tayong beach towel, meron mga face towel, meron mga ano 'yun? Oh, uh, basta may iba-ibang sizes. So definitely it shouldn't it couldn't be bath towel kasi ano, beach towel kasi sobrang lapad ng beach towel, 'yun yung ginagamit natin sa pag naliligo sa beach. Pero ito bath towel. Okay, 26. What are the three types of draping? Ito yung kabisaduhin nyo maigi. You have the diaper draping, top cover draping, and the full sheet draping. What are the difference of the three? Diaper draping is simply parang ini ano mo yung yung, yung the way you cover the vital ano yon organ of the client vital <laughs> you see part ng client natin e eh, baby no parang diaper ng baby so that's diaper draping top cover draping, this is the most commonly uh, used type of draping, is pinapatong mula ng ganon. No? Using the, the towel. And the full sheet draping, ito yung parang sometimes called as the cocoon type of draping. Kasi binalot mo siya ng gusto ng ganon, pero yung towel ay ano yun, hindi towel, ito ay blanket. No? Malapad na blanket na yun yung tinatakip. Once you have to work on one area, i ano mo lang siya, i undrape mo lang ng ganun para para siyang kukun. Kaya lang hindi masyado, hindi to practical in in you know, in uh, looking at it uh, sa side ng economic side, hindi practical kasi malaki, malapad and then magastos yun sa ano at saka yung langis, no? Ma mababalutan siya ng langis. That's why the most ideal way of draping our patient is using the top cover draping. Ayan. So, yan. Another term for pagtatakip is draping. And by the way, dalawa ang major reason bakit kailangan ng draping. No? Ano yung dalawang major reason? Number one is to keep the privacy of the client. Okay. For Filipinos, for Asians at that, no? sensitive tayo sa mga gano'n Eh, no? Exposure ng mga, uh, mga, mga masayang bahagi ng katawan ng tao. Kaya, yun yung purpose no, no? But if you have encountered working with with ano with the uh, Caucasians, yung mga yung mga yung mga ano yon, yung mga nasa Europe, yung sa America, minsan iba, ayun nila they don't they don't care about the draping draping. <laughs> no? Uh, Na-share ko nga sa inyo, there I have a client in the past, talagang nung foreigner po yon, no, nung magpamasay nung ako ay ano pa noon. Ah, <laughs> uh, medyo bata, bata pa ako noon, no, mahilig pa <laughs> ano ko pa? carry ko pa yung magmasas ng gano'n, no? Eh, talagang naghubad. Babae po yun, no? Talagang naghubad sa harapan ko at gano'n. Wala, wala, walang mali sa kanila yon. Pero for Filipinos, hindi pa pwede. Okay? For Asians, medyo, lalo na yung mga ibang, ano, medyo sensitive. Kaya yon privacy. And then yung pangalawa is, reason for draping is to keep the patient warm. Okay? So yun po ang ano doon, to keep the patient warm. Sandali. Okay, so ayun pagtatakip 'yung pong sagot doon sa uh, yung, 'yung sa statement na uh, drip pagtatakip sagot sa statement na pagtatakip. Number 28. Blank means providing assistance after the massage after the massage. So ano 'yung ano 'yung ano doon? Ano 'yung uh, actually may ito naman may eh, ano to ha. Ang nakalagay kasi na answer is documentation. No, it should not <laughs> Okay, another classic example ng confusion ng kaunte. Uh, after giving the massage, ang pinaka Yan, providing assistance, yung keyword niya kasi providing assistance after the massage. So that essentially should be after care, no? I think I have to give you one bonus answer here, no? Kasi ang tamang sagot dapat ay after care. Kaya ako dito nagkaroon ako ng fail kasi sumagot ako ng aftercare pero the correct answer should be aftercare yan in okay. question number nine in post massage in proper order what are the two main activities ano yung gagawin natin no sa after the post massage okay dito po makikita natin ang tamang sagot ay unahin natin mag-document, no? Mag-document and then we do the aftercare. Hindi pwedeng baliktad, no? Hindi mauna mag-aftercare ka. For example, sinabi na aftercare, 'di ba? Sir, para ma-maintain po ang ma-maintain po niyo healthy lifestyle, kailangan niyo kumain ng pagkain, magpahinga sa tapat sa or ng tapas, sa oras at mag-exercise. Okay, 'yun po aftercare. Pero hindi mo pwedeng sabihin 'yon bago ka mag do document. Ano naman yung document? If you remember, yung ating post massage form, sa post massage form nandoon yung andon may parang may may scale, no? Tinatanong kayo, kumusta ang kumusta yung pakiramdam before and after. So yun, ang tamang sagot ay uh, mauna mo ng documentation after the aftercare. Kaya ako yung <laughs> nagkaroon ko ng fail. Pero ang tamang sagot talaga kung titingnan natin ay mauuna muna yung documentation and then mag aftercare tayo. Okay. Question number 30. In the stages of massage, blank is the application of massage techniques in accordance with the previously formulated massage plan. So the correct answer here is what? Massage proper. Ito na yung five basic manipulations, ito na yung variations, sa variations ito na yung description, things like those. Question number 31. Which one should come first? Which one should come first? Client assessment and preparation or preparation and client assessment? Okay. I think na-discuss ko na sa inyo na yung nasa manual may may kunting confusion kasi ang nakalagay doon na una yung client assessment before the preparation. Pero in actual, mauna yung preparation uh, naturally, no? Kasi this is set up yung table, di ba? Uh, as permission from your assessor, na set up yung table, na set up yung table, and then pagka ready yung table, then you ask permission to ask your client to come in, no? Uh, with the permission of the assessor, papasukin mo yung client, no? And then, bago mo siya, bibigyan ng client assessment bago mo siya gamitan ng SOAP, Subjective Objective Assessment at Law. Ito, napakasimple, no? pero tingnan natin, uh, you have to be careful. No? Kasi the way, the way things are crafted, may, probably may mga ano dyan. Pero here, yung ating choices ay simple lang naman. Magpipili ka kung ano yung, yung uh, natural na flow ng no? massage process. No? The stages of massage. Ito yung pre massage, massage proper, and then post massage. Ayan. What is it that refers to the basic indicators of body function, usually involving heartbeats per minute, breaths per minute, and the body temperature? So, ano naman? No, I think you are very familiar about this already. Of course, the correct answer is vital signs. Okay. Number 34, blank is an appraisal tool using image impression on tissues. Uh, tissues, skin color, tone, and texture in relation to a person's health or condition. So, ang keyword is image. no? Ang keyword dyan ay image. So, so makikita na natin ito. Uh, Pagka-image, uh, yung, yung type of tool na ginagamit doon sa pag-assess ng client, this is already what we call visual assessment. No, kasi image yung ginamit, no? So visual assessment. Yan po yung tamang sagot dito. 35. In massage, what is it that refers to a single uninterrupted and complete movement or process? This is repeat repeated in a back and forth motion on the surface or deeper structures of the body. So ano yon? This one is simply describing what a stroke is. So, ito ay description lang po ng stroke. Okay? Single, uninterrupted, complete movement or process. And then meron siyang ano pa? Further qualified by this statement saying this is repeated in a back and forth motion on the surface uh, or deeper structures of the body. Uh, so, among all the choices, ang tamang sagot ay stroke. 36. What is the process of appraisal using the senses? Kanina, image. Ito naman ay senses. No? What is the process of appraisal using senses in a scientific and documented manner? An example is, is the simple pain assessment tool consisting of the continuum line with zero on one end and representing representing no pain and 10 on the other end representing the worst pain. ever. Mayroon pang ever. Okay? So, the correct answer is, uh, okay, sensory assessment. No? So, hindi lang siya visual, no? hindi lang siya auditory, kung hindi sensory. Ibig sabihin, pang kalahatan. No? Pang kalahatan na siya. No? Kasi ang keyword natin dito is appraisal using the senses. No? Uh, question 37. What is the extent or limit to which a part of the body can be moved around a joint or fixed joint? So, ano yung tawag po doon? Ano po yung dinidescribe niya? Ang dinidescribe dito ay range of motion or sometimes ang abbreviation niya as ROM. Now, this is a very common term among physical therapists. No? Yung range of motion. Yan, naka -ano yan. Okay? So, yun yung movement na kung saan ay Iniikot-ikot yung isang joint no Or a fixed joint And then tinitingnan kung to what extent Nakahaya mo siyang unatin ng ganun Question number 38 Assessment of the body by touching Ayan O pagka-touch naman yung form of assessment That is palpation Okay Pag-image uh, Visual Okay Pagka through the ear That's auditory Pero ito palpation Sa pamamagitan ng dampi No 39. What is it that refers to a system of assessment, evaluation, and manual application techniques used scientifically? Also, muscle, muscle locations, stress points, and other parts of the human body are accounted for. Okay, so again, this is a description of what a massage therapy is. Huh? Ayong po yung, uh, pag massage therapy. kumpleto na po yon Mayroon po siyang pamamaraan ng pag-assess, pag-evaluate, and then pag-apply ng nakarampat ng application, karampat ng procedure na, na angkop doon sa kondisyon ng ating client. And that is massage therapy. Question number 40. What is it that refers to a written chronological document, ulit-ulit, no? Chronological account of a client's assessment and management. Okay. So, ang keyword, ay, ang keyword dito, dalawa keywords. Written, tsaka chronological. Tamang ano, yung, yung tamang, tamang, tamang timeline na sinusunod. Okay. So, in other words, ito ay, ibig sabihin nun, documentation. No? documentation. Sa, sa case ng ating, um, uh, oral practical exam, ang ating form na ginagamit, di ba, yung client intake form, you have the SOAP form, and the post-massage form. So, yun po ay lahat na pabilang under documentation. Okay, okay 41. Blank is an, uh, an evaluation of the health status of the individual by performing physical appraisal. Okay. ah, uh, ito, kinore ko na actually ito ha. <laughs> Kasi dapat yan assessment. <laughs> Redundant na eh, no? Ang sagot dito is evaluation. Tapos ang question is evaluation din. <laughs> Statement. So, the correct answer should be assessment. Kaya ito ngayon, ako mismo nag-fail. Okay. So, assessment is an evaluation of the health status of an individual by performing a physical appraisal. Yan. So, yun po yung tamang sagot po dyan. Okay. Question number 42. What is application? Uh, parang diniscribe natin yung lahat-lahat, no? And, uh, ayun, <laughs> nag ako dito. Ah, uh, kasi, yung, hindi hindi siya ano hindi siya technically all of the above kasi nung tiningnan ko din uh, 'di ba mapansin niyo una muna is the process of applying something and then parang is the process of applying something as healing agent and then yung panghuli is the agent is the process of applying something as a healing agent or lotion into the body specifically especially the skin for soothing action so this one is the the should be the correct answer except lang yung all of the above no so ilan na yon mayroon nang tatlo pero <laughs> kayo tatlong bonus points okay so na na-check ko na rin po ito don't worry Okay, question number 43. When is the best time to perform the massage proper? Yan. This is ano ha, logical uh, answer to, no? Logical answer. Kailan pwedeng gawin ang massage proper? Okay, based on sa three stages of massage that we've been studying, di ba? Bago mo gagawin si massage proper, kailan ba una si what? Three stages of massage natin, um uh, pre massage massage proper and the post massage so the the most logical answer is pre after the pre massage huh? okay next 44 Based on the DOH manual, is it possible to perform the three stages of massage without the SOAP? Hindi pwede. Hindi pwede, no? Huh? Kasi ang iyong ang iyong ano, ang ang, ang ating SOAP, is the meat of the premasad stage. Doon mo malalaman kung ano ang karampat ng massage application na ibibigay mo sa client based doon sa S, yung sinabi niya, subjective, O, sa result ng iyong pagkuha ng vital signs, and then when you perform, uh, come up, came out with assessment based sa S natin at saka sa O natin, and then your plan. Okay, so ayun po. Hindi pa pwedeng magkaroon po ng ng ano uh, performance ng three stages without the SOAP This is in the context of the mas, ano what this which licensure examination Ayan alam nyo naman yon SOAP 46 all of these belong to vibration vibration except what Hmm Ang description na natin is vibration is uh derived from the Latin word vibrionin vibration din. Okay, I'm sorry. And meaning, mayroong shaking. Okay? So, ayan. Uh, ang, ang dito, makikita natin dito na yung, yung mga choices does not amply or aptly describe what a vibration is. Kasi ang vibration is simply mayroong shaking movement. Kaya tama yung sagot. Ang sagot dito ay is none of the above. Okay. What is the other term for percussion? Okay. Yan ano la pa interchangeable yung dalawang yon no pag sinabi percussion tapotment this is one and the same no this is one and the same okay the correct answer for percussion is tapotment okay number 48 also known as deep transverse friction ayan ang another term for deep transverse uh, transverse friction is cross fiber katulad sinasabi natin uh, cross fiber kasi yung kanyang Uh, uh strands ng muscle ay pag ganun, ang ating movement ay pag ganun, no that is a uh, perpendicular hindi siya alongside kung hindi naka perpendicular para naka T form ng movement okay so yun po uli in muscle therapy what is it that refers to a single uninterrupted and complete movement or process usually in the with the use of the hand yeah okay so Iisa lang naman 'yon, 'yan po 'yung pinaka description natin ng stroke. No? So pinaka description natin ng stroke. So there are five basic strokes and what are those? Number 1, electrolysis, friction and then taputment and vibration. Pero in reality, it should be like this. No? Electrolysis, friction, at uh, vibration and then taputment. Pero pag tinanong kayo, bakit ganoon sa DOH? Makaiba yung kanilang ano, yung kanilang flow o ang order ng mga strokes. So, ang maging sagot na natin is nakapatit na kasi yung ganong flow no according doon sa I think it was Susan Salvo ng US na nakapatit na yung procedure na massage therapy process na effluras petissage friction taput uh, vibration and then tapotment. Mm -hmm. Kaya si BOA, dahil ayaw niya ma-entangle doon sa legal squabble in the future because of the use of that, no? Uh, ni-reverse siya ng konti. Kaya sa atin, sa DOA exam, is nauli yung vibration instead of the taputment. <laughs> Minamalat ako kanina pa. <laughs> okay. Ang layo pa ng Valentine's, eh, no? nagkakaroon ng na ako ng ganito. <laughs> okay. So do we have any eh, do you have any clarification or anything to us na mayroon ba kayong gustong linawin regarding doon sa ating ano assessment like what i said sa totoo lang medyo mahirap kasi mag-craft talaga ng ng ano ng situational kasi yung situation na kailan pag isipan din ng gumagawa na maigi unlike kung ang exam ay objective madali lang eh no B -b -b blank mo lang or ano lang eh, you play with words no yun lang yun no madali siyang ano kasi ang, ang purpose naman ng na objective type of exam is to just to determine kung ano na nalalaman mo no without the application of the hats if you remember ano yung sinabi natin pag sinabi nating hats higher order thinking skills no yun yung gusto ng DOH kasi actually ma-achieve na yung mga nagmamasahe eh, hindi lang kontento sa pagmamasahe no mag-elevate tayo ng konti at matuto din tayo mag-analisa no kasi yun yung tool natin eh. if a, a client has a condition given the condition no halimbawa which I commonly use an example si Pedro umakyat sa puno ng mangga nalaglag at sumakit yung balakang kinagabihan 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 hindi siya nakatulog ano yung kanyang situation ano yung kanyang condition probably the choices could be like this a insomnia b pain. C, addition. D, um, ano ba? Bell's palsy. Yung ganon. Okay? So, siyempre malamang sa malamang, kung titinan mo, hindi naman siya pwede insomnia. Hindi naman siya pwede Bell's palsy. Di ba? So, ang pinakamalapit lang na sagot doon is, kasi nalaglag siya, pain. Okay. So, yun yung sinasabi natin na analysis. No, na isipin pag-isipan natin maigi kung ano yung situation, ano yung context ng tanong and then ano yung choices na ibibigay sa atin ng DOH. Kaya I have shown it to you na hindi ganun kadaling mag-craft ng situational na question. Hindi ganun kadaling mag-craft ng ano, yung ginagamitan ng critical analysis. <laughs> no? Ako nga, ano ba yung critical analysis? <laughs> okay? So, pero, simply put, pag sinabing crit critical analysis, yung susuriin mo. Pag-iisipan mo ng maigi. Kaya nga ako, ulit-ulitin kong sasabihin sa mga estudyante ko, sa lalong sa inyo, pagdating sa actual British exam ng DOH, huwag kayong nagmamadaling tapusin. You know why? Because how many questions are there? You're only given 100 questions. Tama? Okay. Uh, sige Des, mamaya sagutin na natin tanong mo. 100 questions, yun yung inyong sasagutin. Yung 100 questions na yan, uubusin mo mula alas 8, 8, 9, 10, 11, 12. 5 hours. O sabihin na natin 4 hours. 8, 9, 10, 11, 12. 4 hours. 4 hours to answer 100 questions is too long. Kaya... Wag kayo yung nagmamadali no. Hindi kasi ito karera ng kabayo eh no yung sino maunang sumagot ng ano pass ng papel panalo hindi kaya yon yung sinasabi natin na analyze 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 now ano yung strategy oh normally binabanggit ko ito pagka ano na pagka uh, coaching days natin no a final coaching pero bigyan ko lang kayo na idea when you try to answer questions like sa DOH walang time element involved so that means you scheme first no So pag kayo sumasagot kayo, skim nyo muna. Basahin mo muna yung tanong no from from uh, the first page hanggang sa last page. Habang binabasa mo, yung alam mo agad yung sagot, pwede mo na sagutin. Okay, that's skimming. Pangalawa, skim mo ulit, pero dito na yung medyo mahirap-hirap na sagutin. So that means, dito na yung pag-analyze. No? Analysis na yon Yung una, kasi alam mo agad eh. No? Pero ito, medyo may comparison ka na. No? Now, When you do the comparison, sasabihin ko lang sa inyo, try to apply okay, what we call as uh, ayaw ko lang kung uh, sa iba sa atin dito na na, ano, na nakapag-exam na ng PRC, no? Tingnan niyo lang po ito, ah. you just ano to the others lalo na kung hindi masyado kay familiar. Gamitan natin ng ikang uh, nang gamitan natin ng ika nga ng process of elimination process of elimination okay mag-alala po ulit, -ulit ko itong bagitin sa inyo uh, pag sinabi natin process of elimination ito yung isang strategy sa pagsasagot sa exams is kung merong kunwari sa dalawa tatlo apat na choices no ito yon uh, choice A, B, C, and D. Ang una mong gagawin, kung mayroong apat na choices, hanapin mo agad yung alam na alam mo malayo doon sa sagot. No? So, kunwari, si A, malayo sa sagot. Scratch mo na yan. No? Scratch mo na yan. Pero huwag mo susulatan yung answer sheet. <laughs> Bawal kasi yun sa exam ng DOHC. Wag yung susulatan. Pero sa mind mo lang, oh, hindi ko na, hindi ko na isasama sa pag-iisip. P, C, A, tsaka si B. <laughs> Bakit? Eh kasi malayo siya doon sa sagot eh. Ano yung pag-iisipan mo? Pag-iisipan mo na yung dalawang halos magkahalintulad yung sagot. Yan yung tawag natin sa Ingles, process of elimination. Nakuha niyo po yan. Huh? So, eliminate mo na agad yung alam mo na malayo doon sa sagot and then doon ka nalang mag-iisip sa dalawang halos magkahalintulad ang sagot. Okay? So, dyan mo na yan. Gagamitan mo nito sa English at tinatawag na contextualization yung context to na yun the way that question is being asked anong kanyang, yung pinakamalapit na yun yung yun yung keyword mo doon eh yung sagot na pinakamalapit doon sa tanong okay yan yun yan, yan, yan po yung aking sinasabi po na paggamit po natin ng process of elimination And this involves also the hats ano yung tawag natin sa hats higher order thinking skills, no? Analysis. Uh, sa iba medyo nakakatakot siya pero tanda lang natin na ang tanungan naman ng DOS is nandoon sa masahe. Hindi naman sa tatalon doon sa ibang field. Nandoon lang siya sa larangan ng pagmamasahe at doon sa salarangan lang na pinag-uusapan doon sa uh, oral and practical examination. Okay. Sige, Des, do you have anything to ask or anything to add? Yeah, go ahead, Des. check. Oo. Uh, Des, balikan kita mamaya. ah uh, check, go ahead. Uh, sir, good afternoon. ah uh, Matanong ko lang po, ah uh, yung mga may asma na client, pwede po ba yun na ano, in the Ah. So, well, hindi naman yan pinag-usapan sa DOH. Pero normally, yung, yung asma kasi, pwede mong gamitan ng kaping sa likuran. Okay. Pero sa exam ng DOH, uh, wala, wala, walang discussion na ganun. But in actual application, sa aking karanasan din, uh, pwede isang gawa ng cupping. Okay? Kaya lang po, pag asma, huwag kayo magmasahe kapag under attack. No? Pag inatake po ng asma, baka magkaroon ng complications. Oh, I think uh, that answers the question. No? So, pagka asthmatic pero hindi under attack, walang quarrel. Problema. Pero pag at time na pamasasis, inaatake siya, hirap siyang huminga. <laughs> parang ako hirap <laughs> po <Hirap. laughs> no, parang ako kanina pa hirap huminga yung gano'n so wag mong wag mong ano yon wag ka magma -ma mag wag mo siyang i-massage kasi baka magkaroon ng complication okay okay yon cherry uh, cherry uh, yung may mga ano po yung sakit sa dugo yung leukemia <laughs> ay <laughs> Na, nakakatakot naman tanong mo. Ah, <laughs> uh, well, kung yung yung leukemia, patients na mayroong ganung condition, medical condition na siya ha. Kaya ingat po kayo, no? Ingat po kayo. Ang akin lang is bantayan niyo lang pagka may mga conditions na na malulubha, uh, wag kayong mag wag ano, wag niyo masahiin yung client unless kung pumirma sila ng <clears throat> ng waiver. Okay? Oh, 'Yan lang po yung ano natin. Kaya nga ano lang kayo wise lang kay lagi no. Tingnan niyo kaya nagpo-profile kayo no. Huwag kayong magmasahin na para lang binayaran magde-buy magmasa magmasdan dumapa na. You try to also uh, assess the client. No. Maraming form ng assessment na uh, tulad ng sinasabi natin. Ah uh, gamitan niyo po na iba sa mga iba ibang mga, mga technique para lang ma-determine nyo po ang client ba ay healthy or not and then doable ba, pwede ba siyang bigyan ng masay or not. Okay 'yon, oh, Okay. Okay, okay, salamat Salamat Okay, balik tayo kay Des <laughs> Sorry, Des Des, go ahead Hello Yes, yes, go ahead Yes, pa, sir uh, Good afternoon uh, Regarding po dun sa arrangement po Dun sa may post-massage po Kasi oh. ang sabi po kasi dun Is uh, documentation po muna And then after care Yeah Tama yeah. pa ba? Dun, may, dito... error yun, may error yon, yeah, uh, May but... error yon, May error yon. Ito yung sinabi ko. Ah, uh, okay. it doesn't make sense na mag-document. Ano, uh, no, no, Ang tama talaga, I'm sorry, ah. Uh, ang tama okay. talaga is uh, mag-document ka because you have to ask how how he or she feels after the massage. Tama? And okay. Then before you do the aftercare. Okay. okay. uh, dito po kasi sa book, okay? Um, ah, yeah. nakalag kaya ang answer ko po kasi doon is after care then final po yung documentation kasi dito sa book nakalagay is uh documentation documentation is the final completion. Oh, uh, uh, medyo may ano siya, may uh, may error 'yan actually. Ah, okay may error po. yung textbook. Uh, okay. Para po para po pag sa exam at least read. Yeah. Yeah, may And error then, yan Katulad doon, katulad no. Sorry ah. Huh? Katulad nung discussion natin na, 'di ba? Nandun din sa manual 'yon. Kaya nga dapat marami akong i-ano niyan, i-finalize kung i-edit ito. Kasi, 'di ba doon sa ano, pansin niyo yung order ng ng pre-massage, 'no? Nakalagay doon na uh, documentation and post. Uh, ganon din actually doon sa ano pre-massage eh. 'No, nauna nauna yung yung client intake bago yung uh, yung ang uh, yung documentation bago uh, si preparation. So technically dapat mo na yung preparation bago yung ano yung uh, client intake. Kasi paano mo iyan di ba? Nasa labas pa yung client mo. Eh paano mo siya i-document? -do i-prepare mo na yung table, ask permission to prepare the table and then when you're done, you ask permission to let the patient come in or the client come in and then you do the ano uh, documentation. Yun yun na yung papasok yung client intake form, yung ganon. Doon na papasok yung SOAP form. Yun yun yung ganon. So the same thing with sa post massage, uh, error yo, mauuna yung ano, mauuna si aftercare bago documentation. Parang ay hindi ko ma-imagine yon. Okay. So uh, forgive me, yun yun. Uh, it is all about ano, it's my fault. Okay po. <laughs> Mali yung pagka-arrange okay. nung ano, nung uh, statement. Okay pa. Tapos okay. po dun, sir sa isa pa pong question dun sa Bell's policy. Uh, bali ang tatlong Ah uh, and bata option po ng sagot doon is no. Uh, -huh. uh yes and then maybe. So since maybe. uh yes po yung Bell's Palsy kasi is sa tapotment, is raindrops lang yung inindicate doon. Kaya yung mm. in answer ko po doon is maybe. So uh -huh. bali baka kasi ma masama ulit sa questions doon sa sa DOH uh, uh -huh. para mas clear. Ano pong mas magandang answer doon? No or maybe? Yeah. Actually, yun nga, tulad ng binig ko kanina, may error ulit yung statement, no? Kasi ang sagot doon parang yes, ano. Uh, uh, ang tamang sagot, iba, ang taputment, uh, talking about the raindrops, is, ano yon indicated. No? indicated. So, yes or no lang actually yon Walang yes maybe. Or no. yes. yes or no lang siya. So, 'yun dapat doon. Kaya I, like I said, uh, when I try to craft the question, nakita ko doon na mali yung aking sinigot na ano, nano, kasi nasa isip, nasa mind ko nang at the time I was crafting it is yung hacking. Oh. Eh, hindi naman hacking eh. di ba? Na-discuss ko lang kamakailan na yung raindrops is very good for ano, for Bellsprout. Siya nakakatulong siya and it falls under taputment. Yes. Kaya the answer is yes. So yes. No, pwedeng gamitin ang tapotment sa Bell's palsy. Pero you have to qualify by saying, provided what you use is the raindrops. Raindrops. Yung gano'n. Oh, okay? Super. So, ayan. Mabuti. Yun yung sinasabi ko na uh, you try to help me think no, and rethink. Kasi yun yung gusto natin mangyari. Eh. Kayo maging critical thinker. <laughs> no, hindi lang yung... Kasi tinuroon yun eh. Yun yung sundin natin. Hindi. Ipag-isipan nyo din. Because at the end of the day, pagdating sa exam, you have to use your ability or your skill to think and to process yung ganon so hindi naman kailangan talaga na rocket scientist tayo para makapag-isip yun lang yung yung simple lang naman. ano yun ano ba yung common sense na yan ano ba yung dapat dyan? yung ganon ano ano ba yung arrangement na yan o yung ganon okay so thank you so much Des for that very enlightening question okay so wala na po tayong time Uh, more than ano na po tayo 1 one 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 Maraming maraming salamat. Pasensya na po. <clears throat> Kanina pa po din ko kuminamalat. Okay? Eh, hindi pa naman nagbabalintines. <laughs> okay? So, see you tomorrow. God bless. And tomorrow, we'll start continuing. Magsimula na tayo sa discussion natin about doon sa massage uh, practice. Pag sinabi natin massage practice, pag-usapan natin doon, ano yung iba't ibang mga batas mga DOS directive pertaining to massage na dapat nating malaman para aware po tayo And then maiwasan natin yung magi problema kung sakasakali lang na may ma-violate tayo ng mga provision nagmumula doon sa PD 56 tsaka sa EO 2010 mula sa kagawaran ng pangkalusugan. Okay, so that will be all. God bless. See you tomorrow.